Hello po! Samahan niyo ako sa ating panibagong adventure! So nakikita ninyo na dito si Divine Luminous, ang aking FR. Opo. So, maganda po talaga siya. Ngayon, naisipan ko dahil mahilig ako sa black and red, gagawa na lang po tayo ng kanyang costume na mala vampire. Opo. Kasi maganda naman talaga yung parang vampire princess nung gothic times, di ba? So, ito po yung mga telang gagamitin natin, mga retaso. So, ito po galing to sa lumang, Halloween hat. So, gusto ko yung design niya, silver cobwebs. Tapos, dahil vampire nga, red, may red ribbon. Okay, at tapos, meron tayong ganitong tela. Okay, para maging fluffy yung gown. Tapos, ayan, na po, yan. So, shiny red silky cloth. Tapos, ayan po. So, bale, black yung talagang color niya. Hahaluan lang natin ng red. Para maganda yung kalalabasan. Okay? So, umpisahan natin ang cutting! So, ang gagawin po natin, a mermaid cut yung kanyang skirt. So, let's cut it. So, ganyan siya. So, ito, finish na po. Yung likod niya. So, ito po yung kanyang harap. So, what I'm going to do, ayan po, tatayin na lang natin yung gilid dito. Tatahiin natin dyan dito banda, tapos this one naman on the other side. Yan, tapos na. Hindi, meron na tayong parang base skirt. So ito po, tapos ko nang tahiin yung mga pieces. So sa nakikita ninyo, tahing kamay lang po siya. Kasi po nga, hindi ako marunong ng makina. So, ganyan po. So, ang ginawa ko, gumawa din po ako ng isang black. So, para sa lining. So, ang gagawin na lang po natin ngayon, tatayin natin yung area na to. Para matayin natin yung sa ilalim. So, ang gagawin ko, tatayin ko muna yung sa ilalim para okay siya pag dinagdag natin yung ibang mga parts. So, ang gagawin natin ngayon po ay yung upper part ng gown natin. Red siya, pero lalagyan natin ng ganito po.
design para ma-highlight. So, yan siya. Tapos, yung gilid niya, kasi ito yung aking pattern. So, yung gilid niya is black. Itong shiny na black na tela. Para maganda siya tingnan. Ngayon, for our skirt, plano ko kasi tahiin siya na as in one gown. So, tapusin po natin. Tapos, tingnan natin kung anong mangyayari. Kasi ganyan siya, yan siya. Para maganda yung fitting niya. Ganun. Diba? Sige, magtahi na tayo. Stitches lang po para ma-secure yung cloth. Pink. Once na nakasecure na, tatayin na lang natin po. Dito, follow natin yan. Dito. So, okay na. Dito, follow na lang natin ito. So, sa ngayon, natapos ko na pong gawin yung bodies niya. So, ganito pong itsura niyan. Ang bodies niya. Ganyan siya. Yan. Ganyan siya dapat. Yung bodies niya. So, sa ngayon, ang gagawin ko yung cup ng kanyang bodies sa bra. So, gawa ko na po yung pattern. Ganyan po. Para pag ganun, pagyakap ng ganyan po siya. Ganyan. And then, ito po, nagawa ko na rin yung skirt. So, yung skirt niya, so, ang mangyayari po, gagawin ko siyang one piece. Ididikit ko na lang silang dalawa. Para ganyan. Ganyan ang itsura niya. So, ang ginawa ko po kasi, nilagyan ko na lining. So, that is going to be clean. Yung inside, clean. Ganyan siya. Para clean po. May lining. Para clean siya. Inside and out, clean ang pagkatahi. Yan, ganyan siya. So, yan po. Sa cup niya. So, as you can see, I'm almost done with the bodies. So, mahirap pong tie-in yung yung bra. So, what I did, ganyan po siya now. Because it's lined, so parang ganyan lang talaga. Sorry, hindi pa ako expert sa pagtahi ng gown. So, ganyan po siya. So, we'll try. So, ganyan po siya, bali. So, ang gagawin ko po ngayon, tatahin ko po by layer yung baba ng gown. Kasi gusto ko sana siya yung sexy siya tapos flowing dito. So, ito po, lalagyan ko ng ruffles tapos itong ganitong tela ang ilalagay ko. So, per layer siya para maganda yung effect niya. Kasi, actually, yun na lang po ang gawin natin sa dress. Kasi okay na siya.
So, ito po, actually, tapos na siya. Nagawa na natin yung, okay, yung bottom part ng gown. Tapos po, nagawa natin yung bodice. Okay, ganyan po siya. So, sexy na siya. Pero parang kulang. So, ang gagawin ko po, ito po, gawan ko siya ng sleeves. Bale, gusto ko lagyan ng blouse kasi ang target ko is Victorian era, para ano po, hindi masyadong kita yung cleavage niya. Kasi nung mga panahon naman yun di ba, takip din yung mga girls, they are covered and yet they look very elegant. So yun po, so tahiin ko na lang po to, tapos na. Nakikita nyo po ngayon, nagawa ko na po yung blouse. Na inside blouse kasi ipapato natin yung gown. So hindi ko pa tapos yung lower part. So I have to finish that. Tapos ayan po. Kasi po yung tela po na to masyadong manipis. At kailangan talaga dahan-dahan yung paggawa. Tapos talagang ano yung pagtahi po ba, metikuloso. Kasi po yung ganyan kailangan makuha siya, tapos yung lace. So para po siyang ganyan. So tatapusin ko na lang po. So I'm not sure kung velcro na lang ilalagay ko, siguro baka velcro na lang po para pero at least maganda naman siya. So para po talaga siyang lady. I'm very fond of these puffy sleeves, pati yung ganyan fond po ako. So sa nakikita ninyo, para ma-hold po siya, meron po ditong garter. Ayun yung puting garter, hindi man halata. So ganyan po. So wow, tapusin na natin. So, sa nakikita nyo po, siya na po ang ating vampire queen. Opo. So, ayan po siya. So, natapos din po natin yung kanyang black blouse. Tapos, ayan po. Yung bodies niya. Okay, tapos may spider web. Tapos, ayan po. Ginawa ko pong layered yan. So, para po siyang vampire from Spain. So, sa nakikita po ninyo, nilagyan ko po ng ruby and diamonds po dyan sa kanyang hairpin. Kasi nga, bilang queen, kailangan meron siyang parang tiara, pero pina lang po. Para ma-fix yung kanyang bun. Kasi nahirapan akong gumawa ng bun. Tapos ayan po yung kanyang hair. Bale, yan, ginanyan ko po siya. Tapos pwede siyang ganyan, diba? So vampire po talaga. Tapos ito po yung bodies niya. So perfect lang ang pagka-fit sa kanyang chest. Tapos ayan na po, we just finished the costume and she's looking very very beautiful. So ready na po si Divine sa kanyang Halloween costume party. See, ready na po siya. So salamat po, hanggang sa muli. Paalam! Happy Halloween!